Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ang mag-add money /cash in /top up sa Shopee Pay through 7-Eleven. So let's start. So na-open ko na ang aking Shopee app. So pagka-open natin, madadirect tayo sa home ng Shopee and then click me. And then my wallet, under my wallet, click the Shopee Pay. After clicking Shopee Pay, click Top Up. And then madadirect tayo sa Shopee Pay Top Up kung saan naka-indicate na yung mga amount na pwede mong i-top up. At kung wala din yung amount na gusto mong i-top up, meron silang input amount sa baba. And then input natin sa akin is 400. And then sa baba nun is merong please select payment method. After that, click mo lang yun. After clicking that, madadirect ka sa payment method nila na kung saan marami kang pwedeng pagpilian. Tulad ng debit card. Meron ding payment center, e-wallet. Marami kang choices dyan. And then, online banking. Also, marami rin siyang choices. Marami ka din pagpipilian. And then, sa baba niya is yung over-the-counter banking. So, dahil ang main topic natin ngayon is 7-Eleven. So, dun muna tayo magpo-focus ngayon. So, click na natin ang 7-Eleven. Click na natin, then confirm. Pagkatapos, pay now. And then, lalagay mo yung email ad mo kung saan sila magsisend, and then, pay. After checking that, and lalagay mo na yung email mo, click mo na yung pay. After clicking that, may lalabas na reference number or barcode na kung saan ayan yung i-represent mo sa cashier sa 7-Eleven once na magbayad ka na. So, nandiyan yung amount, barcode, or reference number mo at may date kung hanggang kailan mo pwedeng magamit yung barcode or reference number na ginawa mo. After kung magbayad sa 7-Eleven, ayan na siya. Pumasok na yung tinap up ko na 400 pesos. So, after that, makikita mo sa baba yung last transaction. Open natin yan. Click mo lang. And then, makikita mo yung history ng transaction na ginawa mo. Katulad ng akin, yung 400 pesos na tinap up ko today. So, that's for today's video. Thank you for watching.